Hi guys, it's Christina. Welcome to our family budget. So please don't forget to subscribe my other channel, our family budget vlog, and also here our family budget. So let's start. By the way, gusto kong mag-hi kay Miss Marie Jasmine Fernandez. Sabi niya is nag-subscribe siya sa aking YouTube channel and also sabi din niya na salamat daw kasi marami daw akong natutulungan sa aking channel. So yun, it's very informative. Parang gano'n yung sinabi. Basta yun. Basta yung sabi niya, hindi ko maano kung anong example sinabi niya. Basta yun. Hi sa'yo kung nanonood ka. And hindi kita na-accept. Try mo na lang din sa our family budget na Facebook page. Okay? So yun. So, anyway, let's start. Ano mga ginagawa ko is, una is, I'm losing my focus, guys. I think, marami akong mga pagkakamali na ginawa sa aking pagbabudget. So, gusto kong sabihin sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko. So, yun. First is, hindi na ako naglilista, guys. As in, literal na, hindi na talaga naglilista sa aking mga binibili, sa aking mga ang tawag doon, kinukuha na pera every day. So yun. Alam niyo ba kung ano yung rason bakit hindi ako naglilista na? Kasi parati nawawala yung ballpen ko. So, I don't, nakakalimutan ko kung saan ko siya nilagay or kinukuha ng anak ko. So yun. So parati ko siya pinagpapaliban until nakakalimutan ko na siya ilista. So yun. Yun yung pinakaunang ginagawa kong kamalian. So, alam niyo ba kung gano'n nakadami yung resibo sa aming dingding, sa aming kasi dinilikit ko lang siya doon. So, pinagpapaliban ko na, okay, isa sa total ko na lang siya. Pero meron kasing iba na walang resibo. So, eto siya kadami, guys. Nakikita nyo ba? Nakikita ko. Ganyan siya kadami. Tapos meron pa dito. Tapos meron pa dito. So, ito yung sinasabi ko sa yung mga listahan ko. Yan. Yan. So, nakikita nyo? Yan. Walang laman. So, yan yung resulta, guys. So, pangalawa is tinatamad na ako. Tinatamad na, as in tinatamad. Alam niyo ba kung alam niyo lang kung gaano kadami yung ginagawa. Mga mommies, alam niyo to, kung gaano karaming mga ginagawa natin every day para hindi matapos-tapos yung ating mga ginagawa. So, talagang pagod na tayo. Diba? Alam niyo yung feeling na pagod ka na. So, ang ginagawa ko is um, nagluluto ako ng mga instant na lang. Meron kayong mga hot dogs and ham. So, yun. Ginagawa kong instant yung mga niluluto ko. So, tinatamad especially pag mga tinola, gano'n. So, hindi ko na siya ginagawang tinola. Parang iniiba ko siya. So, yun. So, and also, alam nyo ba na pag yung meal plan ko, usually lang yung meal plan ko, dinidikit ko lang siya sa dingding dyan. So, tinitingnan ko lang siya, okay, tomorrow, ganito yung ulam namin. Pero minsan, nakakalimutan ko siyang idikit. Nakalagay lang siya, nakaipit siya sa notebook ko. Tapos, meron kami mga lagay ng mga libro, doon ko siya inilalagay. So, kinagabihan, na ako, parang tinatamad na akong kunin. So, nag-ano na lang ako, nagigas na lang ako, okay, tomorrow, ganito yung ulam namin, so yun. Pero usually, inaano ko lang talaga siya, siniswitch ko talaga siya. Pero, may mga times na, na, nauuna ko yung mga matagal masira. So, ang ending is, mas nasasayang yung mga gulay namin kasi syempre mas madali masira yun. Except lang siguro kung merong freezer talaga na malaki. As in, kahit ilang weeks yan nandyan, hindi yan masisira. Pero since sobrang late yung freezer namin, kulang pa nga yun pang freeze namin ulam. Pangatlo is, nadi-discourage na ako kasi sa mga pinagagawa ko. Hindi na ako naglilista, hindi na ako basta marami na akong ginagawa ngayon na hindi ko sana ginagawa dapat. Dapat focus lang talaga ako sana. So, yun, nadi-discourage talaga ako. So,
Sad to say, ganun yung mga pangyayari sa buhay. But anyway, pang-apat is yung emosyon. Sobrang hirap kalabanin ng emosyon talaga, especially when it comes, um, paglalapit natin sa anak natin, parang kahit wala sa budget, parang ganun, parati akong ganun eh. Pag kahit wala sa budget, especially pag mga toys or kahit anong mga damit, binibili ko siya kasi sinasabi ko, para naman to sa anak ko. So yun, parang inaano, kahit wala naman sa budget, binibili mo pag nakakita ka ng ganun sa mall, ay maganda to sa anak ko. So, okay lang yan, para naman sa anak ko. Pero, which is not good kasi nasisira yung budget natin doon. So, yun. We have to stick on our budget. So, yun. And also, gusto kong bumili ng Christmas tree. It's only 300 pesos lang naman, pero ang hirap bumili. So, alam niyo ba kung anong mga ginagawa ko? Is, unang-una guys, is binabalikan ko yung mga ginagawa ko before. So, um, tine-check ko na naman yung channel na Dave Ramsey. So, yon binabalikan ko yung mga videos niya, yung mga encourage, ma-encourage ka talaga na mag-ipon, ganon. So, mag-budget. So, and also sa Instagram, mga Instagram post ng aking mga followers and also yung pina-follow ko din na yung mga Dave Ramsey follower. So, yun, yung mga post nila, parang ano ka rin na, oo nga, sila nga nagbabudget na nga. Dapat ako din, i-continue ko din yung aking pag-budget hanggang sa ma-reach ko yung goal ko. So, yun, huwag kayong ma-discourage guys. Every month is different. So, kung ngayong buwan is hindi mo na naabot yung goal mo or hindi mo na-reach yung goal mo, try mo sa next month, 'di ba? So, maraming mga pagkakataon. Basta wag mo lang parati ipagpapabukas, 'di ba? So, 'yun. So, trial and error lang, guys, and don't be discouraged. Kaya natin 'to. And yun lang naman yung gusto kong iparating sa inyo talaga. So, I hope you guys enjoy and please don't forget to subscribe and see you in my next video. Bye!